mamimigay ako ng mga candy sa mga kids dito. You know na, trick or treat! So matagal na to, binili namin ng mga candy guys. Salamat guys! Salamat guys! So mga meg, ito na po yung mukha namin. Kasi guys, kinulata kami. Masita na. Uy, mahadlok siya na. Manay. So guys, si Chin guys, natatakot siya sa kanyang sariling mukha. So guys, mamimigay na ako guys. Hey, what's up mga men? So for today's video is, since napamahal na kami dito sa Shopee, mag-unboxing tayo ng mga in-order namin and ilalagay namin sa description box yung saan namin ito binili, yung mga link and price nito, and actually mga random items lang po ito ng mga binili namin sa Shopee. And guys, meron itong parto, actually dalawang parcel to at may dadating pag isa siguro bukas, and yun ay para sa aming baby boy na bunsong kapatid namin. Mga gamit niya. So, mga cheap items lang po ito guys, and sabi nila good quality daw. So, tignan natin. What? First of all, i-ano muna natin ng alcohol. I-sanitize muna natin. So, sobrang busy yan ni Tito Ining guys. Nag-active siya and kasama ko na lang kasi baka magagalit na naman si Lolo Whitey. Kasi nag-iisa lang ako, bata ako. So, isa-sanitize namin. So guys, I have a good news. So, 40 energy na yung aksi ni Tito Ining guys, and meron siyang maraming aksi. Meron siyang bird, plant, aqua, beast. Marami siya guys. Yung iba is reptile. So, i-open na natin. Lo, parehas talaga siya ng color guys. So, first is ito. Mga tissue. So, 10 packs po ito and 78 pesos only. So, ilalagay namin sa description box yung link. Ito guys, marami siyang tissue. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, 10 lahat. So, next naman is Jigsaw puzzle. Jigsaw puzzle. So, 8 pesos lang to guys. Sinama na lang ni Ma'am Chitin. And para kay Chin to guys, kahit marunong naman siya mag-puzzle. So, Chin, nawa Chin! Wow! Boss! Wala, bus breaker. Bus breaker. Wala, saktan nun. Sakyan na. So, next naman guys is itong wallpaper para sa guys. Kasi may nasira dito guys, and kaya binili na lang namin. Kamay kayo. Ay, ang liit ng bungon. So, akala talaga namin guys, malaki to. So, nabudo lang talaga kami. So, kung gusto nyo rin naman lang to guys, is tag 25 pesos lang. So, nasa description box yung link. And, ito naman yung sanitize natin. So guys, pasensya na kung sobrang ingay ng aircon kasi sobrang init talaga ng panahon ngayon. So guys, today is October 31 and advance happy birthday. Ay, happy All Saints Day and All Souls Day. And siya nga pala guys, congrats kay Francis Matthews TV kasi may 1K subscribers na siya. So guys, nakalimutan na natin to, no? Ito lang muna guys.
So guys, si Manny Pacquiao pumunta dito kahapon ay nung isang araw. Nakita mo. Nagkita kami. Sinabi Yan Sana sana. binigay niya sa'yo. ulo. T-shirt. Suntok. Tagal sa t-shirt eh. Hindi pakapagin siya sa para kaining niya. Sabi ni Manny Pacquiao, bigay niya sa parang ining daw. Para kay Park Ining. Oh, let's go now, Ate Nitch. So, i-open na natin. O, unahin natin yung pinaka... ano to? Mini sealing machine. Okay. That's only 25 pesos. Wow! So guys, guys, mahilig kami kumain ng mga chichirya at hindi. Uy! Hindi na maubos. Ano? Ano yan, baby? Ito yun, guys, oh. Ito naman is... Saan itin? Kumilo. Mas butangan na sa mas. So, ito guys ay Mask storage pala to guys. Yung laptop ko na ano stream. Mask storage. So, it's only 16 pesos guys. Kasi guys, kailangan natin lagi magdala ng mask. So, pink sana yung pipiliin namin guys. Kaso random lang yung pwede piliin. So, next is itong Perfect Brow Kit. That's only 65 pesos. So, sinubukan lang ni Ma'am Shitin ito guys. Kasi pag nagli-labor na siya, magme-makeup daw siya. So, 65 pesos po ito guys. So ito guys, para kay Tito Inding Nova. Para sa kanyang bungot guys kasi sobrang dali tumubo. testingan natin. So nasa description box pa rin yung link nito guys. It's only 110 pesos. Kaya ito yung mukha niya guys. Ito yung Lo, mabigat siya guys na. Nakakatakot guys. Next item guys is lahat natin yung mga maliliit. So, meron siyang mga charger guys. Tapos ito din mga sukod. Salamin. So, palaging nagbibili ng salamin si Mushite, guys. Pero, laging mabubuak dahil sa kabugat ng lubot ni Tito Ining. Kasi kahit saan lang nilagay ni Ma'am Shitin, tapos malilingkuran ni Tito Ining. Boom! So, 29 pesos lang po ito, guys. And malaki na po siya. So, green pa rin yung kulay na binigay nila, guys. Puro naman mga pink and white yung mga gamit namin dito. Wala talaga kaming green. Mostly, guys, kasi blue yung iba. Lalo na yung dadating na parcel sa susunod. Kasi puro yun mga gamit ng baby boy namin. So, excited na rin kaming mag-haul ng damit ni baby. So, hashtag salamat Shopee! Next, suklay. Maiinit siya, guys. Plancha. Plancha na may suklay. Effective fast straight ceramic brush hair straightener. So, wala sa buhok ni Tito Ining. Tuloy-idlag na. So, ito siya, guys. And, nandito yung para painit niya. So, kailangan pa siya isaksak, of course. Kasi, yung pink namin na plancha, guys, is normal lang. Hindi ganito. Hindi abnormal. Pwede abnormal. So, ito yung last but not the least. Ito, guys. 10 what? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, mahilig talaga kami sa wipes dito, guys. Kaya halos nag-hoard na kami. Lalo na may baby boy kaming gatating. Pero hindi ito na wipes yung gagamitin ni Ma'am Shitin sa baby boy namin. Mamimili sila ngayon ng mga gamit na dalhin sa ospital soon. Kasi hindi natin alam, guys, kailan manganganak si Ma'am Shitin. Kasi December 21 sana yung yung nakalagay sa ultrasound. Yung pag last naming pa-check up, sabi ng OB, mga first week daw kasi medyo mababa daw yung bata. Pero feeling ng shitin, baka anytime pwede na siyang mga anak. Pwede ngayon. Pwede bukas. Kasi laging sumasakit yung niya, yung tiyan, tapos yung Puson. puson. Kasi os daw kayo yung kanyang mattress.
So guys, sa ibang vlog na lang pala yung haul namin sa mga gamit ni baby. And now, mamimigay ako ng mga candy sa mga kids dito. Kasi ngayon ay October 31, 2021. And you know na, trick or treat! So matagal na to, binili namin ng mga candy guys. And tinago lang na lang ang shitin kasi baka kukuhanin ni Chin. And konti lang yun guys kasi konti lang din naman yung mga kids na nandito. So guys, manghihingi ako kay Tita JJ and kay Kuya Vinci and Mama Mercy ng pera para dagdagan naman nila yung candies namin. And ito yung mga candies namin guys, wait. Ice cream! So ito siya lang guys. Chocolate! So inuunti na lang. Salamat guys! Salamat guys! Salamat guys! Later. So mga Meg, ito na po yung mukha namin. Kasi guys, kinulata kami. Kasi di marunong mag-makeup si Ma'am Shitin mga Meg, kaya ganito na lang. Hala, ang ungo. Wag, hindi lang. Patay. Asin! Sige na, So guys, asin! So guys, ito na yun guys. Asin! Parang kan kinulata. Uy, ewan mo sa... Oh, sabi Jin! Oh, sabi Jin! Hi Mama Meg! Mama May. Hi Mama! Meanwhile. Wala ba? Wala ba? Mahadlok siya na. Manay. So guys, si Chin guys, natatakot siya sa kanyang sariling muka. Liguin sa chino. Unsa be? Unsa ingon mo Mama Mercy be? Maligo ako nga. Lo, ligo ako. Maobligar. Nahiwas na sa vlog. Maobligar ka na sa vlog. Anong maligo mo ka? Buasang sila go. So guys, mamimigay na ako guys. Isa. Mahal na sa Joy. So, that's it for today's video mga Meg. So, namigyan na lang kami ng mga candy sa mga kids dito. So, yun lang naman, parang paskulo. So, today is November 1 na. And galing kami sa bahay nila dito in Ning kasi may konting handaan sila doon. So, see you next vlog mga Meg. God bless everyone and bye! Thank you! Yeah, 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 yeah.